Herlena Budol, nagsalita na tungkol sa namamagitan sa kanila ni Rob Gomez, narito ang buong istorya. Isang mahaba-habang paliwanag ang ibinahagi ni Herlena Budol sa ex na dating Twitter noong gabi ng December 22, 2023. Kaugnay pa rin ito sa diumanoy private conversations nila ng aktor at kasamahan sa trabaho na si Rob Gomez. Aminado si Herlena na apektado na ang kanyang trabaho sa mga batikos na kanyang natatanggap. Hindi raw kasi niya kinakayang binabas siya at akusahan ng kung ano-ano gayong hindi raw siya ganong klaseng babae. Saad ni Herlena, yung tahimik lang ako at kaliwat kanan babad ako sa taping, yung di ako makafokus sa trabaho dahil sa issue ng magjowa na may anak. Tapos malalaman ko, nakaladkad na lang pangalan ko at binabasa ko na wala naman akong ginagawa. Opo, squammy man ako sa paningin nyo, hindi ako hayok sa laman, produkto ako ng broken family, pinalaki ako ng lolo at lola ko ng maayos. Nagpaliwanag din siya ukol sa salitang kain na medyo ilang beses na banggit sa kanilang private conversations ni Rob. Kwento ni Herlena, yung batuhan ng mga script para pangkabisado sa mga linyahan ay nahaluan ng mga joke at one-liner tulad ng salitang kain, ganyan na agad ang tingin nyo sa akin, sumakay lang ako sa mga joke dahil komedyante ako kahit alam ko fini flirt ako. Sinabi din ni Herlena na marami na daw indecent proposal siyang natanggap matapos siyang sumali sa dalawang national pageants pero tinanggihan niya ang lahat ng ito. Tila pinag-iisipan din niyang magsampa ng reklamong may kaugnayan sa data privacy, Act, defamation, at cyber libel. Besides, kung sino man naglabas na screenshot na yan ay pwede kung kasuhan ng data privacy, defamation at cyber libel. Damay din sa kontrobersya ang dating beauty queen na si Bianca Manalo, pero nagpaliwanag na ito ng kanyang panig. No comment naman ang sagot ni Senator Sherwin Gatchalian ukol sa isyong kinasasangkutan ng girlfriend na si Bianca.